Maray na aga po sa Indogabos. Maray na aga. Are we on air? Yes, are we on okay, air? Yeah. Okay. So, welcome po sa Buhay Pamilya. Inipodara sa Indogan sa tuyang uh, Christian Family Movement Naga sa Karayhayan Booth ni Radio Caritas Marie, the Maristats, 98.3 DWRB, ang simbahan kang ang gradyo kan simbahan. Onya mm -hmm. po uh, January 13 Wednesday. Mm -hmm. Second Wednesday of the month mm -hmm. no? The yeah, of no the of the year of year. Mm -hmm. of the year yes. Liwat po iban nito kami giraray sa satong programa kaibata po si Brother Mamert ang satuyang tugang no mm -hmm. sa Christian Family Movement pa din. Mm -hmm. And iban po nito kami hanggang 12 noon mm -hmm. no. Hindi po si Kapanalig Sis Feta Kapanali Bernie Azores. Kapanali. Mamerto Binasa. Okay po, na nagsasabing ang An Diyos no ng pamilya, Hari Ikan Banwa ang Oma. A God-centered family so, is a pillar so, of a happy, a happy community. Totoong totoo po yan. No? <laughs> okay. So, ugma po kami ko niya, na, ugma po kami ko niya, nakaibahan si Brother Mamert Binasa. Uh, siya po ang magiging guestang tugang mm sa sa tuyang radio program. And dawa po ini nito ay hiling ang maserbing sa tung gabay o spiritual director sa satong pag urolay ulay ng iyo si Brother Victor Aldesa okay. o Tuts Aldesa. Okay. Yaon po ngunyan siya sa kaluokan and uh, pulos siyang religious brother kang Salt or Society, Society of Our or lady, or lady of the Holy Most Holy, Holy Trinity. Society. Okay po. And kaibahan tamang po siya sa satuyang a religious organization na inaabot Christian Family Movement. Okay po. So, ma ano po kita mahagat po kita ang satuya po niya na tema, na naman, makahulugan na tema na mm -hmm. makakaguno na naman kita ning maray uh, mensahe, mm -hmm. no? Ano ang tema tango niya sis Bernie? Um, discipleship discipleship. Tapos ang topic natin ay invitation to discipleship. Yes. So, naugma po kami, tatamang-tama ang satuya pong kaibahanan si Brother Mamert, na mm -hmm. sigurado po kami may maitatao sa tuyang magayon na ikakahiras, no? Mm -hmm. About the topic discipleship kasi po, mm -hmm. haloy na po siyang naninirbihan sa satong paris mm -hmm. and syempre siya po sa na padre-pamilya, no? Yes. So, mm -hmm. so, so siguro po, perfect po sa, siya sa satuyang mm -hmm topic. So, ito po kay Brother Mamert ang ang panahon para po i-greet niya sa iyang mga gustong uh, i-greet mo niyan uh, sa iyang mga fans. <laughs> uh, <laughs> uh, Diyos maray na aga po sa kabos na mga nakakabisto sa kuya lalong-lalo na naghihinan niya sa programang ini na kinukumusta po kamo asin na agad po ako na siguro na sa maray kamong kamuktakan. Siring man po ang tabayanan nito kami habang ginigibong ang programang ini. Okay. So, thank you, Brother Mamert. So, bago po kita makadiret, so, mapuun po kita ni programa sa paagi ng pagpangagi. Si Sis Bernie po ang malid sa pula. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Heavenly Father, Your love for us is so great that you wish to share your very life. In your goodness, you sent us an invitation to be one with you. When we were baptized, we became your children, and for this we are very grateful. Because you are our Father and Jesus is your Son, now we know that we are all brothers and sisters of Jesus. May, bro may our brother Jesus always help us to respond to the call to grow in the Spirit. We have continued this relationship ever since we received confirmation. Help us now to respond to that important call. Help us to grow in your Spirit that we may renew the world in which we live. Amen. Amen. In the name of the Father, of the Son, to the Holy Spirit. Spirit. Amen. Amen. So, again, maray na aga. Kumusta, Brother Malmert? Uh, maray Anong po. Anong pinagkakaabalahan ngayon? <laughs> <doon? laughs> uh, sa po, uh, ako lang ang pinagkakaabalahan ko bilang sarong servidor sa simbahan, sa simbahan, sa pamilya, sa komunidad, siring Ringman na uh, nagtatrabaho po ako sa mga nagaapod sa ako bilang sarong mm -hmm. foreman construction worker sa Samoyang Paliwa. Mm -hmm. yeah. So despite po sa kabalahan ni Brother Mamert, tinatao tinawa nang nagrararan yang panahon ang mm -hmm. sa tuong invitation, no? Mm -hmm. And ang invitation na ni, syempre kita lang paagi, pero invitation po ini ni Kagurangnan para siya man maka kan sa iyang mga gustong ipaabot sa satuyang mga nag-iinan uh -huh. Okay, how about you, Sis Bernie? Kumusta po? Urnahan <laughs> <laughs> lang, <laughs> e, uh, lang yan. lang <laughs> yan. Okay, masaya naman ako sa buhay ko. At mm -hmm. uh, maraming ginagawa mm -hmm. sa loob ng bahay, working from home. Yes. Uh, Nag-asikaso uh, ano, nag ako sa family business namin mm -hmm. from home. So, busy rin sa social media. May mga inaayos ng mga, sa ngayon, may inaayos ng mga pages. Oo. Hello po sa super live people. Yeah. <laughs> may kanya-kanya po tayong uh -oh. pinagkakabalahan. Ako, yes. ako rin po may pinagkakabalahan. Pero po, isa ito sa pinaka-importante nating pinagkakabalahan. No? Mm -hmm. Ang pumunta dito every Wednesday for uh -huh. this uh, okay. radio program na masyado pong importante na makapag-share rin tayo ng ating mga live experiences or faith experiences. Yes. So okay, salamat po. And kumusta naman po ang mga nakikinig sa amin, no? Ang aming oh. mga mga relatives, mga mm -hmm. friends, mm -hmm. mga Labisto. pamilya mm -hmm. at mga ka mga kasama sa Paris natin, Brother mm -hmm. Mamert sa Our Lady mm -hmm. of Di Mount, Mount Carmel, Carmel and ilang and other parishes dito sa atin, yes. Sa Naga, mm -hmm. sa Bicol. Yes. Yes, ang ating mga tugang, mga mm. tugang ta sa pagtubod pag sa kapuk po sa Gabos. Again po pinapaabot may na ini po ba kong exclusive sa samong organization, mm. ini po mm. paagi kan sa mo yung grupo na maka reach out sa Gabos, okay. no? Mm -hmm. ma share ang yuning experience mm -hmm. ang, sam ang samuyang samong yang mm -hmm. sa faith oh. dahil po sa samong pagbadi sa mm -hmm. Christian Family mm -hmm. Movement. So sana po uh, sa ibahan na kami hanggang alas 12 and you are free to comment. Uh, anyway po, dahil may pa po kitang magayon na connection, pwede mm -hmm. man po kamong mag-send ng message. Ang sa kuya pong uh, messenger account is fed up ya. Yeah. Ako sa naman imo. po, um, Bernadette Rances Azores. Mahaba yeah. Kay Fen na lang siguro. <laughs> <laughs> Para po mabasa po <laughs> sa inyong oh, oh, mga komentaryo. Yeah, okay. Mm -hmm. Ayan po. Sige po. Ida gusto. Special mention po kay Mrs. Lolita Abad. Ito pong taga mm -hmm. San Francisco Village 1. Mother ni Dr. Tess Imperial. At si Ate Osita Sarol um, brad iyan Nagdadangog sinda. And others na aram tang nagdadagog naghihina nyo sa to nakikisumaro sa to sana po ipaabot man nindo ang sa, ang sa mga pangarap para po makabali, makabali. man po kamo mm -hmm. mo ilisa sa to babasahon mi ang mga pinapaabot Pinapabot nindo ng sharing oh, makita na babasahon ah. po next meeting. meeting okay okay so Maduman na po kita sa ano po talaga ang objective ng programang ini. Taano okay, po ta nagkakaigwa kay programa. Mm -hmm. Na -may po Lubos ang samong pagsasalamat pagsas ang dai itong dai kam katapusan na pasasalamat sa sa tuyang ano Radio Caritas Marie mm -hmm. na tinauanan po kita ka ining programang iniyo para po kami magibumiman man ang samung objectives bilang mm -hmm. sarong mm -hmm. organization. So si sis Bernie po uh, very briefly isasabi sa to ano talaga ang obyeto kang programa ta okay, ang obheto po or ang program objective ay mga layunin na gumagabay sa ating mga gawain dito sa programa katulad katulad ng mga sumusunod. Ang mag-ambag or mag-contribute sa pagpapalago ng pananampalataya ng mga kapanalig sa CFM Naga and other Christian families na kasalukuyang nagtataguyod sa programa sa direksyon ng banal na biblia at sa pamamagitan ng basic bible sharing gamit itong vision and commitment, vision and commitment. module mm -hmm. yes magbigay ng pagkakataon sa ating mga kapanalig na tumanggap at magpalaganap ng ebanghelyo at makapag makapagbahagi ng kanilang karanasan sa pananampalataya pag-asa at pagmamahal ng yes. Panginoon Okay, so sa lahat ng mga families, no? Hindi lang mga families natin, bah, lahat ng mga mm. Mm -mm. na mga pamilya na makakarinig nito. Mm -mm. Uh, importante po na makaabot ito sa mga pamilya kasi sabi nga, na, mm -mm. nga natin nasa sa pamilya ang magiging happy community, no? Yeah. Ang just nun na pamilya, harigi kang bangwa ang maugma. So kung mag-uugma kun Dios ang pamilya, Siguradong mm -hmm. maugma ang banwa ang tamayo ning mm -hmm. problema no gabos uh -huh. okay and then uh, excited po kita na ma-share sa indo ang magagayo ng mga faith experiences sa pagi kang pagbasa kan mga shared reflections ta atyan ano po. Kamo man po welcome. Kaya po pagkatapos ng programa, sinasabi mi sa indo kung ano ang satuyang gospel reading for next uh -oh, week yeah. para po kung pwede kamo makagtaor ning sa indong mm -hmm. reflection. Iya, sa diring yeah, ma-share mm -hmm. Ma man indo ang sa indo reflection. Again po Welcome, open po ining programa, ini para sa gabos. Mm -mm. And aram naman po, kung kadakul pong nag-share, this is now a community sharing. no? Yes. And we learn from one another. Mm -hmm. mm, yan. Feel free lang po na mag-connect through mm -hmm. messenger. Through messenger. Again, Pwede naman din pong call. <laughs> again, my name is, ang ang account name ko po is Fe Tapia. Ako po, Bernadette Rances Azores. Azores. So anytime po. Oh, oh. Kung pwede pong ipadara nito sa mo bago magprograma para po aramin na ang babasa. Mm -hmm. Mm -hmm. Po? Or messenger call. Ngayon naka-open ang ano namin. Pwede din po. Okay, oh, oh. so meron ka pang special instructions sis Bernie? Um so far sinabi mo na. Okay. <laughs> okay na. Una-unahan <laughs> kita. <laughs> unahan <lang>. Okay, so <laughs> ganyan po before we continue further, uh ibalik mi po kamo kon ano sinangyari kan last time, last, no? Last, no? Brother murmured. Um, of course, dumasasatuyang module vision and commitment na yung ginagamit na pong guide sa satong mm -hmm. discussion. Mm -hmm igwa po kita iding modules 5, di ba? Module 1 to 5. And ang kada module po, igwa ning 6 meetings na may mga subtopics. Mm -hmm. uh, we are happy na yao na po kita sa module 4. And we are starting module, with Module 4. Meeting 1. Yes. 5 na tayo ngayon. Hindi. Module 4, Meeting 1. Meeting 1. Ay, oo nga ba. Yeah. <laughs> module 4, okay. Meeting 1. So, so, ano na lang tayo? We are how many meetings away? Ah, uh, check natin sa table of nine meetings. Oo. Diba? Tapos Kunti kapag na ma-cover natin ang lahat, babalik tayo doon sa. yes. Amin. Kasi anyway, nag-start tayo ng program natin to na nasa kalagitnaan tayo ng mga modules, 'di ba? Ah, uh, yes. So, okay. If, kung if so babalik desired tayo. by everybody, yes. You can go back. Anyway po, mm. ang experience namin kahit po na naagihan na itong module na ito mm. pag pig aagihan mi iba na naman po ang mensahe ming nakukuha oo iba mm. na naman ang response ming itatao mm -mm. Nagbabago ang perspective nababago diba? po mm. so magayong pong maray ang ang sa tung pag-uurulay mo niya. So, ang nangyari po duman sa module 1 just to give you briefly yung ano pinangyari sa pinag -urulayan. Ang module 1 po itong Lord School inapud kita. Ito, ito, ito. Pinamati sa tuon kagurang na nakita sa iyang padangat pinabisto mm -hmm. kita nagpabisto siya sa tung mari sa tuya mm -hmm. hanggang kita sa iya the lord's call uh -huh. tapos good. ang second po module to our response to the lord's call nagrespond na kita mm -hmm. no okay mm -hmm. po yes it's yes for us mm -hmm. gabos po invitation mo na kami makanuod kan sa iyong mga katukduan all opportunities we said yes, yes. no and how to serve people. Yeah, nag nagyas na po kita. And remember po, duman sa Lord's call, sabi tat by the virtue of baptism, ah uh, ikaw kitang tulong role sabi bagano, maging priest. Mag-idasal, magdasal kita, idasal lang sa itong mga tugang. Maging prophet, i-declare ang truth, mag-proclaim word of God, iyon na din ta, mm -hmm. And maging king, mag king, serbi. okay. Serbihan ang kapwa. So, we accepted the Lord's call. And ang third module po, uh, empowerment by the Holy Spirit. Na inipong pag-said tang yes, pag kan mga uh, pagiging priest, prophet, and king, difícil po ining maray hmm. bilang mga tao. Pero po, igo po kita ng gift na tinaw sa toong kagurangnan para po maging possible inigabos itong uh, gift ng Holy Spirit. Mm -mm. pigpapatabangan kita. So, mm -mm. yao yaon lang dyan siya para kita tabangan. Kung si ano Holy ang Holy Spirit natin. na ang superpower natin. Superpower. Mm -hmm. Yes. And then, uh, natapos po kita duman sa under empowerment by the Holy Spirit na pag-urulayan ta po ang roadblocks, ang tensions na sa tuyang inagihan at inaagihan para po mag ang sa itong mga misyon. Ngunyan po, uh, pag sinabi ta pong tension, na sinabi ta, ang sa kuya lang na, na sa kuya lang take ka yan. Pag sinabing tension, di ba, garumal lang yan lubid mm -hmm. na nagbubutungan, mm -hmm. left and right. Mm -hmm. Kaya may mm -hmm. tension. May tension. Mm -hmm. Pag mo yan na balanse, eh, or pwedeng maputol. maputol. Grabing, parehas yan. Oh. Eh, parehas makusog ang mm -hmm. butong. Mm -hmm. O kung ang butong kang right makusog Kusog. sa left mapabaduman ka sa right. Okay o. lang sana kung yung right na yan eh. Say, Magayon si God. For Lord. good. Oh, oh for yes. good. E eh, kung kung left oh, oh. nasabi tapag left, kung <laughs> bad, iyan ang ano. Iyan ang bad. Oh. Okay. Iyan ang piniliwarg sa to ni brother Victor. Ah mm -hmm. uh, kasalan, kabanalan. kabanalan, no? Kagayunan, kakanusan. <laughs> good and bad. Iyan, <laughs> no oh, oh. tension. Oh, oh, yeah. So, pero po ang sumada despite all the tensions na inaagihan ta sa kaagihan ta, ang pinaka pinaka ano lang source ka iya nagabustain ma overcome is true prayer. Mm -hmm. So, mm -hmm. araw po ka itong gospel reading kan last time. Si if you remember sis Bernie, it's about yung si Kagurang Nan, pig para tintaraning demonyo. Bird, remember, itong sinabi niya siyang, sige daw ngayon, kung ngaya kun ikangaya, ano, ikangaya aki ni Diyos, iniyang stone, gibuhon ng bread. Mm -mm. Ano ang simbag ng kagurang nanman, cannot live mm -mm. on bread alone. alone. Mm -mm. That mm -mm. means based on the mm -mm. gospel. You know? Oh -oh. Tapos, sige daw ngaya di na naman siya nauntok mm -mm. si oh -oh. All kingdom of the world, itataw sa imo power and wealth. Itataw mm -hmm. sa imo. Mm -hmm. Sige na ngaya. Mm -hmm. Ang sabi naman ni Diyos, Worship the Lord your God and serve only Him. Yan ang sabi niya. Siya lang, may yung iba bakong material, Lord, yung si Lord. Tapos okay, nagulit si ulit si... Pangtulo na ano, naman, panggulit, si no? Di siya sa highest point ng temple. Yan. Sige daw ngayon, kung aki ka ng Diyos, mo daw ngayon sa diri mo, mm -hmm. tangani ngayon, isalbar ka niya. Mm -hmm. O ano ang simbag ni Kagurangnan. God will order the angels to take good care of me. Do not put the Lord your God to the test. Mm -mm. So, yan ang mga kasimbaga mm -mm. na kita talaga, uh, Dawa anong gibuhon taka, dakul solution, pero ang pinaka-best mm -mm. na solution is through prayer. Siya lang talaga ang Oo. powerful. Pero sana hindi natin makalimutan yung tatlong, ano parang ano yun, eh, parang isang malalim na principle spiritual principles din 'yon yung sinabi ni God. Sinadya niyang sabihin yung tatlong 'yon. Parang parang guide na rin sa ating lahat. ganda, no? Man cannot live on bread alone. Then worship the Lord your God and serve him only. Do not put the Lord your God to the test. 'Yan, galing ano? Then ito po 'yon, gusto ko ring basahin yung pig share ni Sir ni Sister Mitch. Mm -hmm. Billy mm -hmm. na nadaimi po nabasa dahil uh, limitado na si oras saka daimi mm -hmm. na po nahiling sa messenger pero connected pa diyan kasi po may test sa iya igdi eh, tapos ang pinaka pinaka solution niya prayer mm -hmm. so let me read this ano uh -huh. brother bert and sis burns good morning po sabi ni sis, ni ano sister Mitz. my chosen verse based duman sa St. luke chapter 4 verses 1 to 13 and chapter 22 verses 39 to 46 yuda in great anguish he prayed even more fervently his sweat was like drops of blood falling to the ground yan ang napili niya so ang sa iyang mensahe na ko i have not surrendered fully i have conditions to be able to forgive These conditions are deeply engraved in my soul and they block the entrance and flowing of God's grace into my system. I am sweating out blood because I wrestle with myself and with God. I am stubborn. My heart is still filled with hatred for some people. I chose not to forgive. My response, ini po ang response niya duma sa mensahe. I am very tired, Lord. Almost weary. The blood I shed is different from the blood you shed on the cross. I am ashamed, sorry, and remorseful. I fell into the great temptation of requiring justice so I can justify vengeance. Here I am, Lord, a clay in your hands, mold me as you please. So yan, thy will be done. Nakaka-inspire mm -hmm. ano yung vulnerability niya, yes. yung yung courage ni sis. Yung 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 i open ng struggle niya. I-share uh -huh. no? Pero, yung ganyan na... Hino-offer mga oh, niya oh. Uh -huh. kay God. Uh -huh. So, again, ang pinaka-answer po sa gabustang ng ang tension, prayer talaga. Prayer. Uh -huh. So, bahala ka na po, Diyos, uh -huh. sa muya. Uh -huh. So, with that, maduma na kita sa satuyang pag-ulay-ulay sa satong tema ngunyan invitation to discipleship. discipleship. Mm -hmm. so ini po sa as as uh, sarupung uh, focus ta pagurupurup this Bernie ano po ining invitation to discipleship? ah uh, okay sa focus ta po um, uh, sinasabi dito based sa vision and commitment module Uh, Jesus initiates our relationship with him. Mm -hmm. So ang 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 relationship with Jesus sa kanya nag-uumpisa yung pagtawag at pagdirek. Laging siya ang, ang nag-uumpisa. Mm -hmm. So minsan may karanasan tayong sa prayer natin parang wala lang, parang wala tayong mm -hmm. wala tayong na-receive na mensahe. So uh, we are called to be patient and let uh, God uh, start the the conversation mm -hmm. the the prayer. He always takes the first step through baptism and confirmation. The Spirit of Jesus invites us to a lifelong process of growth and developing friendships. So uh, inaay niipitaran -in kita ni Jesus sa natumasok sa padagos na growth and friendship with God. Mm -hmm. Jesus asks us to choose freely and internalize deeply the values and standards of his life and make them the basis of his of our lives. So we are also being called. tinatawag tawag patay ni God na piliin ang tama ang banal at magmeditate, internalize deeply, magmeditate, uh, gumamit ng discernment, uh, and then meditate on yung mga values and principles. Okay. Ni, ni God and i-apply sa sarili nating buhay. buhay. Um, ano ba ang ano bang ba ibig sabihin ng pagiging disciple ni Jesus? Mm -hmm. So ang meaning ng disciple sa Greek is to follow, to listen, mm -hmm. and to make the life of the master our life. So isasabuhay yes, sure. din natin daw yung buhay. Uh, yung yung buhay ni Jesus. Mm -hmm. So sundin siya pakinggan, at magsabuhay. Um, Tinatawag tayong sumunod pero not at some great and impersonal distance but in an intimate kaya tawag tayong maglead ng intimate na relationship kay God um, Unlike other disciples, we can never advance from pupil to master for okay. we are always in the process of learning. So wag tayong mangangarap, wag tayong mga wag tayong mangangarap uh, na maging kapareho ng yeah. master kasi ang sabi dito na sa process pa lang tayo ng learning. So maging humble lang muna at magpailalim sa process ni God. Um, and So far, the paradox is although we cannot become a master, we can become and are the friend of Jesus. Yes. So I think mas better yung yung magiging kaibigan mm -hmm. ni Jesus rather than yung nag-aim tayo na maging master na katulad niya. Kasi hindi hindi tayo pwedeng maging mm -hmm. maging kapantay, kapantay ni, hindi ni Jesus. Kasi mm -hmm. Diyos yan. Eh, okay. Okay. Pero uh, magiging masaya na rin tayo na, na maging kaibigan ni, ni Jesus. Okay. Mm -mm. So, okay, okay na. So, magayon so explanation ni Sir Ber ani ano si Bernie. Idagdag tamang po si explanation ni Brother Victor uh na Gabay. Sabi niya, sa pagurup-hurup kan sa tong tema, magayon na tong kusan niya to. enot ang duwang tatara na ini. Invitation, as in discipleship, tagasunod. Ano ang kahulugan ka mga tataramu na ini in relation sa satuyang pagtubod? Si Isay ang nag-iimpita. Si Isay ang iniimpitaran. Para sa ano ang imbitasyon na ini? Si man ano ang buot sabihon kang inaapod na disipulo? Si Isay siya, ano ang sa iyang gibo? Imbitasyon buot sabihon. Inisyatibo nin mahal na Diyos, yung sinabi di ni Mrs. Bernie. Ninhulit ta ini inisyatibo nin Diyos, buot sabihon, Diyos no na nagibo ninhuli ta ni Dios non, ini sarong bukasyon. Ninhuli ta ini sarong bukasyon ini saro man na misyon. Ang lambang saro tinawan ng pagkakataon na maimbitaran, alagad bako lambang saro nakisumaro. Bako lambang saro nagpaarog, asin nagkuyog, alagad ang iba nakiusyoso sa naman, ang iba man nagtatago, ang iba nagbalo, alagad na niro asin sa si iba man dahil lamang naghiro. Gayon na ang rhyme, no? <laughs> <laughs> Hindi mo alam yeah. kung tula na yan. <laughs> uh o -oh. ano. okay, ah, okay. so iyan <laughs> ang sa iya man na additional input ganda, bilang gabayta no? Mm -hmm. sa mm -hmm. pagiging disipulo. Mm -hmm. Ano ang si Say si, ang nag sa tuya da? As you have said earlier, si Kagurang. Kagura. Pero may okay. siya may imbitasyon mm -hmm. sa tu Nasa mm -hmm. sa to lang yan kung mm -hmm sensitive kita sa ka we are saying yes to his invitation. Mm -hmm. say, ang disciple. He say, ano ang disipulo? No? At iyan ang sinabi niya hindi. So, dahil po inibukasyon pangangapudan pangangap po din ng Diyos then, hindi po sa wrong mission ta. No, yan. So, ngunyan, hapotuntan na ngunyan si Brother Mamert. No, arin, saka paano ka inapod bilang disipulo. So, siguro po, masir siya ning asarong As importanteng aspeto sa sa iyang buhay. So ini pong sharing ta faith experience. So mm -hmm. may, pong sala gabos mm -hmm. po ini tama mm -hmm. dahil Opo. hali sa buhay yes. ta. Sige na brother mm -hmm. Manuel, please. Actually OTP dai ko dai ko magirumduman kun kun kasorin no, arin. ako mm -mm. inapud ning kagurang nan. Ay. Siguro ano naging proseso ito mga panahon na ito nang unya nang realize ko nang pinapod pala nako ko kang kagurangnan. Siguro sa sa kuyang istorya kan sa kong buhay, yung ayan masasabi ko na importanteng maray sa pamilya itong pinaghahali ang kan mga aki. Mm -mm. Naging ano ako kan sa kong magurang na napagmata ako sa iguana ni pagtubod sa mahal na Dios. So paghali duman, medyo talagang dai naman ako na kung saan na liko ning landas follow ko na sunod ko itong talagang katokdoan kang simbahan kaya lang mayo pa ako kadto ning pag-aram Siyempre, kan mga panahon na ito, pangaji, arog kayo, mayo pa. Mm -hmm. Hanggang sa nagkapamilya ako, hanggang sa makaabot na kami dyan sa simbahan, tapos igo akong mga eksperensya, ito nga nang picture ko kanto na pagkahulog ko sa kolgante, may iba pa akong pag-aram na pick-up na ako yung kag-aram na ano. Kanpiyas na itong nag-abaang oh, 19, kung ganyan. O, 1970 kis, yeah. araw ka yan. Kung nagigirong dumapo nito yan. Ano pala ako eh. na na ka. Ano pala ako yan, second year high school. Oh, oh, oh. Pwede ka, oh, 70 kis, 72. Oh, oh, oh. Tapos, kanya una kami dyan, garo igwa ning, ngunyang ko nalang ininarealisar na inapod pala na ako yung kag-aram na. Sarong padi ang nagsabi. Ngaya, merto, si mer help ngaya, asikasuhon mo. Mm-hmm. Kining ipagprosesyon mm -hmm. nga nindo, magmisa ka mo 24. Sa chapel mi sa imit mm -hmm. sa urban. Mm -hmm. Tapos kato nag-serve na ako duman, pag abot naman kan sarong padi, kino ako bilang sarong tag-ataman kan simbahan. Nagkustagos na ito. Si mga mm -hmm. aki ko, naging sindang sa kristan, si mato ako. Tapos si ano ko, mga lilis di altar, itong nagbabayli mm -hmm. sa misa. Dikit-dikit na-develop itong sa kuyang pagserbi. Pag Pagkatapos kang panahon ng ito, nakalago ako sa sarong religious organization. Mm -hmm. Si Pwedeng si oh, uh -oh. couple for Christ. Dumang uh -oh. ko na na realisar dikit-dikit na inaapod ako ng kagurangnan. Dahil kan mga panahon ito, kan nagsiserbi ako sa simbahan, nadadangog ko na ang disciple. Ay. Ang disipulo. Kaya, kan mga huri o katahawang kan sa kong pagserbi, talagang narisa ko na na inapod ako kang kagurangnan. Mm. kaya kan medyo na realisar kong inapod yung anito nanimbaga na ako sa iya mm. hanggang unya niya ako sa pagserbi so mm. garo man lang inot mo na pig expose ka mo na niya no pig prepare kanya niya puon sa pamilya mm. sa mga, nangyayari sa buhay mo and then talagang naging conscious ka na lang na igot ka pala pangangapudan mm ka itong nagsiserbi ka nagsiserby na, na, na. na. may, na may, talagang may instrument siyang ginagamit. Um, Gin, ginagamit mo. Saka no? napapatutuhan ng digdi na siya ang nag-initiate. Siya talaga. Siya talaga. Uh -huh. Kaya ngunyan nga eh, na Riesel ko, pag mo, uh -huh. na Jesus initiate niya, uh -huh. initiates so, uh -huh. siya ang nagpukuon. Mm. Uh -huh. kaya lang, simpre, bilang sadiring ano mo kan sarong uh -huh. tao, arog sa kuya, uh -huh. tapos iga pang nasasambita na ang kagurangnan libreng pinapapili ang sarong tao. Yes. So libre ako na magpili. Kaya lang mm -hmm. siguro igwang natura duman sa pinaghalian ko mm -hmm. na medyo ano nanghuhubog madaling mahubog. Mm -hmm. Kaya nganyan ba man sa pagmamalaki sa diri ko nahuhubog talaga ako sa pagkadisipulo. May itinanong yeah. sa imo May itinanong sa kuya. Mm. Um, sa itong pagkaaki ko sa mga magurang. Kaya ako minsan na ano ko dahil ang tema ta buhay pamilya. Buhay pamilya. Kaya idinudukot ko duma na importanteng maray na an aki lalong-lalo na unya ng mga panahon. Oo, oo. Na mag-strive an sarong mga mag magurang na talagang ma, maging matanos okay. ang mga aki. Kaya igong ka ipinadudulot ang paging matanos sa pag-asikaso kan mga aki. Iya. Okay. Okay. Mm -hmm. Dahil experience ko. Iya. Okay. So iyan, no? Talagang buhay pamilya. Mm, buhay pamilya. Ang gabos na ini nagpupuon sa pamilya ko Grabe ang obligasyon, responsibility ko on di ba? Sa paghubog kang aki. So, naihiling tayan mm, sa buhay ni Brother mama. Ito mm. nang hiling ko, sis, mm. na 'yung bagay ng pamilya, 'yung basic mm -mm. units kang society, sabi mo mm -mm. kanina sa bago sa intro na ang pamilya pag medyo raot ang mm -mm ang mga pamilya sa rong kuminad pag medyo raot, simple, anong mangyayari? Oh. Oh. So, garo garu ka nang nahihiling mm -hmm. kung ano. Kaya, ngunyan, nagmamaikot ako sa paghiras bilang disipulo, uh -oh. na ang sarok nga dapat jan follower, yung bang sabi ka bago. Mm -hmm. Pagkatapos, at least, maarog kan iba. So, tama yan na kita nice sa, CF, sure. sa CFM, at least, maging panganaruga, pangarugan. Tanganing at least, maiwarak mo itong so ang pagiging disipulo dakulaon na obligasyon din na ika mm -hmm. you, mm -hmm. you walk your talk mm -hmm. no mm -hmm. Mm -hmm. you itong isa buhay mo kung ano man ang sa iimpig pigtataram mm -hmm. mm -hmm. para magikang mm -hmm. ano magiging, mm -hmm. Mm -hmm talagang katu katubod-tubod, no? Mm -hmm. So, ang nahiling ta sa buhay ni Brother Mamer, may man specific date and time. Mayo, mayo. Ano, pero luhay luhay proseso, hinuhubog mm hinuhubog -hmm. lang talaga kita, mm -hmm. no? Para kita Tsaka parang sensitive siya sa sensitive siya sa ano, call sa, mga sa call. Mm -hmm. Kaya parang na uh, ano na, parang nalalaman mo na rin kung anong gagawin. Mm -hmm. so, How about next, you, ano, so, Sis Bernie? when uh, and how in, in, unahan mo talaga ako <laughs> no okay ah uh, uh -huh. ano um nung ano pa rin, medyo nakarelate ako dun sa sabi mo uh -huh. na ano na yung bata ka pa or yung uh -huh. ano ganyan din ako diyan ako nakaramdam ng call uh -huh. kasi yung niregaluhan ako ng kapatid ko nung uh, uh -huh. older sister ko ng ano elementary pa ako grade 4 nagbabasa uh -huh. na ako alam mo yun, yung na yung nakakabasa na ako Niregaluhan ako ng bible story for kids uh -huh. ilang volume yon tapos nagbasa agad ako na in love na ako yung yung napaiyak na ako napaiyak mm -hmm. ako Bible story for page lang yan oh, oh. pero napaiyak na ako so hindi ko nakakalimutan yung ganyan na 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 incident so diyan ako tinawag ni God at na-maintain ko so yung mga i went to high school and then all may mga dumarating sa akin mga spiritual books at lahat yun binasa ko um semestral break nasa loob lang ako ng bahay nagbabasa lang ako ng mga Ma marami akong mga binasang mm -hmm. ano so parang ano parang so, itinali doon ako iyo, tinatawag mm -hmm. doon ako tinawag mm -hmm. at na-maintain ko rin yung yung mm -hmm. mga mga pinasukan kong mga activities mm -hmm. uh consistent mga spiritual and then all sa tingin ko hindi ako napariwara mm -hmm. so dahil dyan. marami so, akong naalalang mga mga ano mga pangyayari na pwedeng mm -hmm. mapahamak ako pero hindi dahil Indeed. guided ka. Guided. Talagang mm -hmm. sabi ko may ano parang ina ano talaga ako ni God. Siya yung siya yung makulit sa akin na ano. So sa mga prayers ko ngayon lagi ako nagpapasalamat. So mm -hmm. lagi, yung, yung, nagpapasalamat, yung gratitude and prayer yeah. of gratitude. Okay. Talagang loyal si God. Imi-maintain niya talaga yan buong buhay mo. Okay. So Oo. yung yung kay Sis Bernie, kay Brother Malmert Uh, palaging ang ano, palaging yung invitation is coming from God pero through mm. people, through mm -hmm. events. Yes, no? totoo. Through may instrument siyang ginagamit para mm -hmm. maano ma, natin, maging sensitive tayo sa kanyang invitation. Mm -hmm. And hindi lang naman niya na ano, parang parang, oh, gayon may invitation, I I am calling you, mm -hmm. and you said yes, yes. you say yes, bako man mm -hmm. lang, proseso talaga, halawig mm -hmm. na proseso, hanggang sa satuyang pagkabuhay, magiging ano na lang kita, mamata na lang kita, ay, nag-yes na pala ako sa sayang mm -hmm. calling, luhay-luhay lang, mm -hmm. very patient talaga mm -hmm. si God, ano, very patient mm -hmm. sa tuya. So, uh -huh. magayon man iyan, iyang kahaputan na iyan, and then, si ano man uh, what is for you a disciple halimbawa based sa experience ta ano ang pagiging disipulo tapos pag sinabi ta disipulo yan ni Arog kaya disipulo mm -hmm. yan ni Arog kaya mm -hmm. ngunyan it's such a privilege in an, ito ba kung maumang apo doon na kita nagisayas kita na maging disipulo ni Kagurangnan Nan. Kagurang. no? Mm -hmm. and kapos palang talaga kita inaapod na maging disipulo, disipulo. pero sa kanya-kanyang paagi mm -hmm. oo no? so para sa imo, Brother Mamert, ano ang pagiging disipulo mo? Sa paanong paagi? Ako ang bag, uh, bilang disipulo ni Kristo sa iyo nga uh -huh. ang pinakangano ka yan. Bin, ano, sa ngunyan, ang sa ko yung ginigibo iyo na maarog ko siya. Maarog pero dahil yung nga nang sabi ko sa so iyo, dahil mo siya pwedeng pantayan. Sa paanong paagi, Brother? Ang inot na inot dahil tao akong hali man ako sa mga bago ako nag vlog sa simbahan mm -hmm. medyo igwaman ako ng mga palibaw sa lalaki kampanahon kansultero pa may mga daing datang gawi mm -hmm. tapos kan pamilya mga early kan sa moyang pagkainaguman ni Agum para inum ako mm -hmm. tapos medyo yung ano yan mga daing datang gawi Yeah. Kanya una ako duman, yung nga niyang sabi, nasa proseso, maaraman ko na lang, nagkawarra ito. Ngayon. Yeah, o. Oh. Mm -mm. Luhay, luhay. Mm -hmm. Mayong nagtirit sa imo, sa diri mm -hmm. mong kagustuhan. Mm -hmm. uh, ang sarong patotoo yan, kampanahon, para inom akong marahil. Mm -hmm. mm -hmm. okay. morning seven ako. Oh. Iyon, totoo okay. yan. Mag-agom na kami, oh. ang agom ko, Uh -oh. Oo. pa kami sa mga warehouse. Mm uh -huh. ba may mga may Di trabaho? Ka na, no. Saka may mga barkada eh, Kanto sa trabaho ko. Uh -huh. Tapos kanya una ako dyan, nakalawag ako sa Pupuls for Christ. Kaya dako lang pasalamat ko. Uh -huh. Na dikit-dikit o -dikit nawara pakatapos ang sarong na halis ako ang pag-inom, tapos itong arang gutun uh -huh. tapos kampanahon sa pamilya sa Samuya, ang kwarta ko, yaon sa nasako. Mm uh -huh. Ako ang nagsasaud, mm uh -huh. ako gabos, pag naagad si Agum, sa kasana. Nabago ito, ati, eh, uh -huh. lahat, gabos. Naging tol-tol, tapos ang si pag mi, uh -huh. sa alaw kong pamilya. Naging magayon na maray. Tapos, dumang ko na narealisar na ang pagsunod bilang disipulo kay Kristo, mm -mm. nagbubunga ng karahayan. Ang sarong karahayan na talagang na matiang ko sa iya, iyo ang katuninungan ng isip. Yes. dahil mm. mo mababakal. Mm. Mm -hmm. Katunin katuninungan ng isip sa pamilya. Kampanahon, pati Domingo, itinatrabaho ko yan. Mm -hmm. Dahil grabe ang craving ko sa mm -hmm. pagbuway. Mm -hmm. Habuk ko na magutom itong sakoyang mga aki. Uh -huh. Tapos guru. Pero nag-abot sa punto na kang nagsisimba na ako, mas dakul ang nakuko ako. Dawa dahil ako nagditom, nag tatrabaho ng Domingo. Pagkatapos, ang masasabi ko nga niyo yan, na ining dawa nga ni ako tapos ning kuliyo, uh -huh. pero dahil ko man achieve itong goal ko bilang magkaigwan lisensya, arog ka pero nahiling ko kang panahon na ito na luway luway dahil ako na dipisilan sa pagpa kan kang aki. Magian ang buhay. Hmm. Magian ang buhay. Kaya siguro bilang disipulo, na ano talaga, dapat inot ang pagsunod kang katukduan. Mm -hmm. Pagkatapos ang pagibo kang katukduan. Mm -hmm. Ta inot na inot, medyo masakit nga ni Dawa. Si, si nagsasabi, masakit ang pagsunod kan mga katukduan ni Ning kagurang. Ning yun. ni, na. Mm -hmm. biruan mo yan na Mahalon mo ang imong mong kaiwal. Eh kato, daw ba ako kong kaiwal nagiging kalaban ko. Mm -hmm. Pero ngunyan, lalong-lalo na nagsisilbi ako, ako sa simbahan, talagang pinipirit ko na maging mapagpasinsya. Mm -hmm. Dapat, yun ito, may humility. Mm -hmm. Pagkatapos, dapat itong ginigibo ng kagurangnan, dapat, dapat magigibo ko. Garo, ha, -ha ta kunya ko kaso sitwasyon na ini hahaputon ta sa dirita kun kun si kagurangnan ano mm. ang sa iyang gigibuhon yeah. pero kaya nga ni isa buhay ta sa iyang buhay so iyang sayo ito yan. Mm. magayon itong sinabi niya na ano na ko uh, nagrani -nag na siya kay kagurangnan naging naging ano na very smooth magian Oo, ang sa iyang buhay personal individual saka sa kasayang pagiging pamilyado ano mm -hmm. so yan magayon talaga seek first the kingdom of god and mm -hmm. everything, everything shall be given to you shall, mm -hmm. be added to yeah, shall be added to you how about oh. you sis bernie hindi kanina uh, ikaw naman yung ano yun yung <laughs> ano mm -hmm. oh kasi <laughs> yung, sa, uh, oh. yung pagiging disciple oh, oh. so yung, ano uh, ito muna oh, oh. ang ano ko naman ang kailan ako in-invite na disciple yeah. mm -hmm. parang par pareha si brother Mamert na mm -hmm. ang kayo, ang significant other mo, yung sister mo, di ba mm -hmm. Si brother mm -hmm. Mamert, isang pare. And then, pero before that, talagang luhay-luhay ng pig-proseso. Pig pig proseso. Pig, garo ka pig-mold oh. ni Kagurangnan going into that direction. Garo yung mananangyari sa ko. Taka ito, ang nadada na inchin ang ang sa kong lola ka ito, siging sige, istorya sa muning mga Bible stories. Mm. Pero bakong story na may Bible book, ito ma nagsasadiri siyang istorya. Ah, Matipa, siya storyteller na gusto, tapos naka, naka lunad ako sa tapis niya. Mm. <laughs> Itapis. Basta, sa kanya ka pala nagmana. Na ano niya, imagination teller. ko, mm -hmm. ang imagination ko, na buhay na buhay imagination ko, kung ano ang ginigibon niya, ngaya ang impyerno, ini ang langit, yaw, mm. hindi, kung ano-ano ano ba ginigibo niya istorya. Na para simbahon mm -hmm. din siya, na ito bagang naging part na rin kang buhay mina ang isya talaga ang ano ko naging very influential person mm -hmm. pero yun nga ni Luay Luay may, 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 akong awareness sa inaapod so, ako basta eventually ang kaugmahan ko ta itong dako para sim, nagsisimba lang ako mm -hmm. Iyon lang involvement mm -hmm. ko pag dumigo nagsisimba ako pero dahil man ako nagsiserve sa Paris tan mm -hmm. pero pagkasimbat tapos na. Tapos na. Tapos eventually ka nag, nag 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 na ako sa Catholic school, igon ako mga inaagihan ng mga mga so, religious formation. formation. And eventually nagkakaigon na rin akong involvement sa Luwas lalo na sa Paris and with special mention sa satuyang ano sa satong Paris kasi duman talaga ako inalok mag magserbi serve And sabi tama ang sinasabi ni Brother Mamert na pag ika nag yes sa invitation, dikit-dikit mm -hmm. naliliwanagan ka kan mga mensahin niya. And dikit-dikit nag-guide ka din. Mm -hmm. Kasi kung niyaong ka sa itong harayuong ka sa mga tataramong kan Diyos, pati ika, ribung ka man sa sadiri mo. Paano nung gigibon mo? Talagang dapat guided kita niya. Kaya talagang yaons ang Holy Spirit na permilang kitang mahagading tabang pag kita nariribungan. So ako din po, ngunyang kulang mati na isa puso nandina. Talagang ipigta-try ko rin na maging disipulo. Mm -hmm. so, sa kuya man na paagi. Sa gabos mm -hmm. na makakaya ko. Sa araw kang ginigibo. Tangon yan, we are trying to become prophets. No? Mm -hmm. So, we are we are mm -hmm. preaching mm -hmm. uh, the words of God. this program. Uh, through this mm -hmm. program. Sabi ko, may kadipisilan. Di ba? Diba, ang number one na kadipisilan ang, ang oras ang ta oras. din. Mm -hmm. Pero dahil kita nag-commit, uh -huh. na iyo ang disipulo kung ano ang pangakapudan maiyo kita yaong kita mm -hmm. hindi so parehas man kay brother mamit kaya iyang proseso talaga ang ano pagsaye -yes, sa pagiging uh, mm -hmm. disciple mm -hmm. commitment ang pigihiling ko diyan. Mm -hmm. Ang sabi naman ni ano, uh, ang sabi naman ni Brother big disipulo buot sa biyon, hali sa tataramon ng Latin, disipuli. Buot sa tagasunod. Taga Siya sarong estudyante na tatao maghinanyog. Iguanin buot na makanuod asin naghihinguha na magsabuhay asin magdusay kan bilog niyang pagkabuhay. Ang sa iyang hero ang sa iyang pagtaram, ang sa iyang kaisipan, asin ang sa iyang gibo nakaugat kaugat ng God sa, sa tagapagtukdo. Ang sa iyang pigsusunod daing iba kundi si Heso Kristo, ang tunay asin ultimong maestro. Bilang disipulo, siya iguanin misyon. Misyon na ikahiras ang sa iyang naokdan sa isip tataramon buot asin gibo mm -hmm. Ang gabos na inigikan sa ngaraning kaligtasan na daranding kagurangnan para sa katawuhan. Ang hapot, maninigo daw akong apo na disipulo ni Kristo. So, yan ang challenge sa tuya. Maninigo daw kitang apo na disipulo ni Kristo. So, padago siyempre kita sa paghinguhan na maging maninigo na maging disipulo ni Kristo. Yan. Ah... Mm -hmm. uh, may senior din yung iba. Uh -oh. ano, okay. ay, okay. Hindi, lang, ang sinabi lang. niya about disciple. So may big uh -uh. share din. Si, sinasabi ko si Sis Emma. Uh -oh. What is for you a disciple? Uh -oh. Siguro, ano, uh -oh. paki Try may, kong pasahin. Uh -oh. Ano. S uh, hello, uh, Sis Emma. Pielago. Pielago. Sa paagi kan simbahan, mga pangrelihiyosong organisasyon, arugan CFM, si CFC as Ay, in, tek, excuse sis, Iyan ang sibag niya duman sa ano-ano ang mga kaipuhang pag-uugali. Duman sa inutan, ano para sa imo ang disipulo? Kung nahihin uh, sorry, sorry. Okay, okay yung sa inutan. Oo. oo. Ang pagiging masinunod-sunod ki Kristo asin nagbabalangibog kan sa iyang tataramon asin isinasa buhay ini. Nagtatabang sa kapwa nin may pagkamuot, may pagmamalasakit, asin pakidumamay, yan ang pakahulugan sa ko kan pagiging disipulo ni Kristo. Kristo. Oh, yan. Iyon mm -hmm. man yan ang kaisis Emma. Mm -hmm. Okay, so sa imong paghurup-hurup kan buhay, kita no, hinurup-hurup na, na ang buhay tangon yan. Ano sa paghuna mo ang pag pinakamisyon kung sa'yong kainaapod ng kagurangnan? Saka, ano ang siguro itong sa hiling mo lang niyan sa sitwasyon mo niyan nang pinaka mission mo niyan saka ano ang kaipuhan na, na kaipuhan na nung pag-uugali o trade para magibo mo niyang mission as disciple mm -hmm. brother Muhammad. siguro ang naihiling kong mission na tinatawas ako kang kagurangan iyo ang magin akong pangarugan kaniba siring mm -hmm. mana mga tama ning magataman kang mm -hmm. sa samuya, inot na inot maging maging misyon ko siguro at umanong ko ang pamilya sa kuyang pamilya mm -hmm. na naataman ko nga niining tul-tul pero dahil pa hanggang unyan, day ko pa binabutasan daw, darakula na tapos ang pa iyo na naging simbolo na iwalat sa kuya kan sarong padi si Merhal Christian so kaiba ang samoyang parishioner dakulang unra siguro sa kuya na sabihong ko na garo ang gustong maging misyon sa kukang kaguran mo niyan kasi kasungko ang simbahan tanganing ang nakapalibot duman ng mga parishioner maataman makadangog ning Taramon. ano kong tataramon sa paagi kang magayon na ano sa misa ang simbahan mapagayon magabot ang panahon dakulang magsimba, magsimba. garo iyan ang sakuyang Unyan, mm -hmm. mission, mm -hmm. na ko niyan misyon na pagayunan ng simbahan tanganing ang tao maging komportable simpleng garog simpleng mm -hmm. misyon lang tama ay ako na hiling mm -hmm. na pwedeng ano na maging ako misyonero mm -hmm. maging akong kung ano pang halangkaw na posisyon sa mm -hmm. simbahan pero garo iyan lang ang naihiling kong ano sa saya kunyan mm -hmm. ang mga traits na kinakaipuhan ko lang, lalong lalo lalong sa pagsi sa simbahan para gibuhan yan iyon na talagang ang ko ang comfort zone. Mm -hmm. Dahil ang comfort zone sa sakuya akong panahon, itong mga ining kaugmahan, na ngunyan-ngani, kuminsa may mga imbitasyon, maarug ka yan, medyo garo, dapat i-deny. i, -deny, i, -deny, i -deny ko na yan. Isa-sakripisyo Ma -isa ko ito, tanganing at least, masabi na talagang disipulo ako. Eh, Tapos, ang iba pa, siguro na mga pag-uugali, iba pa akong mga ugali ngunyan natatada sa kuya na talagang dikit-dikit kong pigbabago lalong-lalo na pag medyo nagiging aranggoton ako mm -hmm. kaya iyon man yung pinapangaji ko sa kagurang na, na sana mahali na ito tanganing at least dahil man ako maging perpekto na makipag meeting, makipag ulay mm -hmm. pero at least dikit-dikit mawara ito tangani na at least pangarugan ako na igong pagpapakumbaba igong mm -hmm. pagpapapasinsya igong pag-iintindi so yan, tulung yes. tulong yan, garo yan ang gusto kong mahali sa kutangan ng maging taimang sabi ko ay imang perpekto pero at least talagang nabubagay ka bilang disipulo ni Kristo. Mm. So Amen. patience, patience, mm -hmm. patience humility, humility, and understanding, understanding. understanding mm -hmm. pagpasensya, mm -hmm. no? So yan ang mga traits. So ang gaganda. So gaganda talaga yan. So si sis Emma man ang makusog, mm -hmm. makusog na basihan sa pagkakaiguan maray na ugali iyo ang struggling na masunod ko ta ang sampulong tugon. Ninhuri sa kaluyahan, da ini inigabos na susunod. An mas makusog na kaipuan iyo ang constant na, kip, pakikipag-ulay sa mahal na Diyos na agawong kita sa tentasyon. Yaon pa pirmi ang pagmaawot kang katanusan, alagad yaon man pirmi ang tentasyon. Sa paagi ka ini, mas mapakusog ang sadiri para maging tunay na disipulo ni Kristo. Hmm. Yan. So, dahil po ay madali o oras ta sis Bernie no 11:36 na so maduma na kita sis Bernie duman sa part 2 no duman sa satong gospel ngunyan so sis Bernie bago po kita magbasa kan sa tuyang gospel reading for today uh, mataw po siya ning guide questions na sa tuya pong i-consider habang binabasa ang gospel Ato. reading. Sige so, yes, po, Sis Bernie. Ang susunod po ay ang pagbabasa ng Ebanghelyo ayon, ayon kay Matthew chapter 4 verses 18 to 22, John 21 verses 15 to 19, and Mark 10 verses 17 to 22. Mm -hmm. Sa ating pananahimik at pakikinig, mangyari pong mag-meditate mm -hmm. o magnilay at sagutin po ang mga sumusunod na guide questions. Mm -hmm. Alin sa word, phrase, or verse sa, ebangh sa ebanghelyo na gusto mong bigyan ko ng pansin o atensyon, Panginoon? Ano ang mensahe mo sa akin, Panginoon? Ano ang sagot ko o action sa mensahe mo, Panginoon? Okay. okay. So, again, ano po yung verse or phrase or uh, word na nakakuha ng attention mo? Ano po ang mensahe na nakuha mo doon? And ano po ang sagot mo doon? So, punta na po tayo sa reading of the gospel according to Matthew. We'll ask po si Brother Mamert na basahin po ito. Matthew page 115 As Jesus walked along the shore of Lake Galilee He saw two brothers who were fishermen Simon called Peter and his brother Andrew catching fish in the lake with a net Jesus said to them Come with me and I will teach you to catch men. at once they left their nets and went with him. he went on and so two other brothers, james and john, the son of sibiti. they were in their boat with their father sibiti. getting their nets ready, jesus called them. and at once they left the boat and their father and went with him. Okay. Uh, sa sunod po yung ibanghelyo uh, ni John 21, okay. to 19 <laughs> After they had eaten, Jesus said to Simon Peter, Simon son of John, do you love me more than these others do? Yes, Lord, he answered. You know that I love you. Jesus said to him, take care of my lambs. A second time, Jesus said to him, Simon son of John, Do you love me? Yes, Lord, he answered. You know that I love you. Jesus said to him, Take care of my sheep. A third time, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? Peter became sad because Jesus asked him the third time, Do you love me? And so he said to him, Lord, you know everything. You know that I love you. Jesus said to him Take care of my sheep I am telling you the truth when you were young you used to get ready and go anywhere you wanted to but when you are old you will stretch out your hands and someone else will tie you up and take you where you don't want to go In saying this Jesus was indicating the way in which Peter would die and bring glory to God Then Jesus said to him, Follow me. So ang susunod po is the gospel according to Mark 10, the rich man. As Jesus was starting on his way again, a man ran up, knelt before him, and asked him, Good teacher, what must I do to receive eternal life? Why do you call me good? Jesus asked him. No one is good except God alone. You know the commandments do not commit murder, do not commit adultery, do not steal, do not accuse anyone falsely, do not cheat, respect your father and your mother. Teacher, the man said, ever since I was young, I have obeyed all these commandments. Jesus looked straight at him with love and said, You need only one thing go and sell all you have and give the money to the poor. And you will have riches in heaven, then come and follow me. When the man heard this, gloom spread over his face and went away sad because he was very rich. So we observe silence and we meditate on the word, phrase, or verse that strikes or catches our attention. So we have uh, oh, some moments of silence. To be careful to be. welcome back po sa satong programang Buhay Pamilya na nagsasabing Ang Diyos no ang na pamilya, pamilya hari kang, ang mga. Ma. So, o yan po, ugiraray si Brother Mamert, saka si Sis Bernie and Sis Pe So, yao na po kita sa mas share po. Ibabasaw ni po ang mga shared reflections kan sa mga tugang. Hmm. And sana po next time, makapadara po kang mukhang sa indong mga reflections. So, Sis Bernie. Uh, ini po hali kay Brother Ver Arevalo na nasa Manila po kunyan. Good morning po. Um, his chosen verse is um, about the good teacher. Good teacher, what must I do to receive eternal life? You know the commandments, do not commit murder, do not commit adultery, do not steal, do not accuse anyone falsely, do not cheat, respect your father and your mother. Teacher, the man said, "Ever since I was young, I have obeyed all these commandments." Um, Jesus looked straight at him with love and said, "You need only one thing: go and sell all you have and give to the poor, and you will have riches in heaven. Then come and follow me." When the man heard this, gloom spread over his face and went away sad because he was very rich. Yan po choice ni Brother God's personal message to me. If I choose to be a disciple of Jesus, he wants 100% percent of me. In the parable, I can see that the rich man is really more attached to his riches than to Jesus. Mm -hmm. He was asked by Jesus to renounce and give away his riches, but he could not do it. He would rather keep his riches than be with Jesus. <laughs> Ang response po ni Brother Brother Verse is The riches in the parable for me is just a symbolism for the three T's, tatlong T, time, talent, and treasures, that each of us have in varying degrees. As disciples, we are being asked by Jesus to share these riches. These three T's, time, talent, and treasures, as we follow Jesus and help Him build up His church. God bless everyone. Okay. So, para maging disipulo, talent, time, and treasure. treasure. Kung uh -huh. pwede tang maitawi yan. Uh -huh. Okay. Uh -huh. So, kay Sis Emma naman. Uh, sis uh -huh. Bernie, please. Okay. Jesus, ito uh, yung, eto yung uh, napili niyang verse. Uh -huh. Jesus said to them, come with me and I will teach you to catch men. It is a great opportunity of belonging to the servant of the Lord as member of the LCG, CFM, CFC, where I can follow Jesus' words, even not to the extent of service and of expectation. Mm -mm. It is my regret that I was not given the opportunity of serving Him in my childhood, younger days, like young children serving Him now. But it is not too late to serve Him now. God said, "Follow me." Yes, Lord, with all of my life, with all my heart, with all of my strength, take care of my lambs, which I think quite difficult to provide them material needs due to limited resources, but in spiritual needs with your guidance, Lord. Amen. So parang mm -hmm. this is about kung ano yung mga mga ano, mga challenges mm -hmm. ng isang disipulo. Yeah. Ito yung parang ano, main idea ni Sis si, si Emma. Sien. Na dawa, salat siya sa material na bagay, mm -hmm. pero sa ibang paagi, makakatabang siya sa formation, lalo na kan mga aki, mm kaakian, -hmm. mm -hmm. dahil po siya sarong teacher. Oh, oh. Or as a mother as well. Mm -hmm. Ini man po ki, ano, ki Sor, ki Sis Smith, ano, uh, maray na aga po, o yaman po ang sakong refleksyon. Ang tatara mo na tuminama sa kong maray, Matthew 4, chapter 4, 22. And at once they left the boat and their father and went with him. An minsahi kan Diyos ako, kaipuhan kong talikdan ang mga nakagawian ko. An sakong comfort zone ang mga dati ng paagi ning pagdesisyon. Pagiro kung sa inakampanti na ako. Kaipuhan kong balikan, giraray ang mga dati kong perspektiba na pinaghahali ang kan sa kong mga aksyon. Dakulang ang posibilidad na ang huna kong tama da palang subo sa hinahagad sa kuunyan ang definition kang tama sa kasala dahil man nagbabago alagad ang estratehiya estratehiya ning pagatubang digdi minsan kaipuhan adalan bago ho nin huli sa pagbabago kang panahon Kagurangnan ang simbag niya sa huna ako sana sobra ka dipisil ang hamon kang pagsunod sa imo dipisil harion barion ang sadiri ang sakong kinadakulaan hararom na maray ang impluwensya sa sakong pagkatao ang kadaklan ka ini mga grasyang pinapakinabanga ko unyan. Alagad may mga pira na nangangaipon ng pag-ibalwar sa God. Pagtais para maging tunay na para sunod mo. Nakakasupog ng ipinag-uorgulyo kong maray nagawi kulang papalan para makabanwit man ako ng mga tao para ni sa imo. Nakakasupog na ang mga espersos ko nang akala ko nagpapamuraway ako sa imo alagad ang katotohanan naghahanap pala ako ning mapano sa mga kakulangan sa laog ko sa kadakol na beses gusto ko nang magbalik garod ko na kaya ang pagsunod alagad salamat sa imo inaalalayan mo akong maging maimbod sa pangako ko ikaman giraray ang kamot na naguhulmas sa ko mayo man akong gayong yaman na maipapabakal para maihira sa kinapobrihan Mayo man ako mga espesyal na kakayahan para makaproducirning para sa iba. Igwa man akong kagustuhan sa good oras na pwedeng ihiras sa mismong kapalibutan ko, pamilya, katrabaho, mga amigo. Sanglian mo kagurangan as akong mga asurasyon, ambisyon, pangangaturugan. Lugod ang sakuya, mismong pagkatahong mapanooning simple sa mga kamautan. Nganing ang sakong pamilya ay yung mismong mainot na makumbinser kang kagayunan kan misyon na isinusugo mo. Amen. Amen. Magayon. <laughs> gayon man. Munyan po. Dahil may 10 minutes sa kita, itauta po ang ang 5 minutes ki Brother Mamert kan sa mm -hmm. man na gustong i na reflection sa satuyang mm -hmm. tigbasang gospel. Brother? Ako ang kada gospel na ako ko ano kaya lang i ko na ta uh, medyo Sige lang time po. kita. Mm -mm. Doon sa inot na gas filter ki Matthew. Ang napili ko duman na verse para sa sako. Mm -hmm. Come with me. Come with me. Tapos, ang sunod igdi sa Jesus and Peter John. John. Take care of my sheep. Pero doon sa inot ang sako yung ano duman Magdulo ko ngayon sa sako. Come with me. Magiba ka sa sako. Tutok doon ta ka. So, ako ang sa kung minsay sa ni nikagurang nan, tay ako matako, magsunod ako sa iyo. Ta nagsabi Sagot duman, <laughs> tutok doon ta takang ayon. Yeah. Tapos yao undig di sa Jan 21, patamanon mo ayon sa kuya mga karnero. So siguro mayo ako ning dayo okay, pili ko magalangan, ta inot na yot ang minsay niya sa kuya, tutok do ang taka, igagabay taka. Tapos igdi sa Mark 10, 10 na ini, ang sa kuya digdi sa verse 21, ining katagang go and sell all you have and give the money to the poor and you will have riches in heaven. Then come with me in palm. So may pag-imbitar mang giraray. Kaya nang digdi may hararom na minsay sa kong kagurang nan, mm -hmm. na mayo man akong yaman na pwedeng ipabakal. Pero yung ani yan, igo akong mga cribbing sa sadiri ko. Yung yung sinabi ko sa bago sa inot ang comfort zone. Yes. dahil pa ano ako makaka magiging disipulo, makakapagserve. Yeah. Kung igwa akong comfort zone na pag-apod sa kuya, alimbawa kan sa tuya sa sep, sa CFM, eh, magreklamo ako. Ay dahil igwa ako ning arog kani may parte ako. Kaya pwedeng kaya ma ano may akong complaint. Arog, may complaint. So para sa, sa kuya siguro yun ni ang dapat na maging ano sa kuya na magmaigot sa pagsunod sa sa iyong mga katukduan tapos halion itong talagang mga dai kinakaipuhan para maging disipulos kaya ang ano ko kay kagurangan ko niyan na sa kuyang ano sa iya na lugod tabangan ako na dikit-dikit kung mabago itong mga dapat ko pang sinabi ko ni ko sa bago, mm -hmm. mga dapat pang bagohon. tapos ining mga arog ka na makaiwas ako tro sa pagpangagi, natabangan ako na makatabang ako ngani sa pag-ataman kan sa iyang gustong ipaataman sa sa kuya man lang ang Yes. Okay, salamat ano, Brother Mamert. Basahon ko po ito man refleksyon ni Brother Vic bilang satuyang gabay, no? Uh, sa Bicol po ini. Uh, sa yung tulong, sinario ang agyat sa satuya. Tangani na paghurupurupon kung ano ang buot sabihong kang pagiging disipulo. Inot, ang istorya kan nagpag-apod ni Yeso Cristo sa enot na apat na disipulo. Sinda mga parasira alagad pinili ni Diyos. Sa indang pag-iyo na bago ang lawog kan sa indang buhay. Bako na sinda para dakop ni Sera, kundi para dakop ni katawuhan, pasiring sa pagtubod. Sa istorya kan ikaduwang senaryo, ipinahiling ang pag-apod asin pagpili ni Yesus ki San Pedro, bilang pamayukan mga disipulo. Alagad yao ng agyat sa saiyag, gura, gura ano mo ako kapadangat? hanggang sa inang sa imong pagkamot sa sakuya. Asin sa panghuri, ang istorya kang huben asin mayaman na lalaki, nagpapahiling kang tunay na kahulugan kang pagsunod. Kung handa ka na magsunod sa sakuya, ipabakal mo ang sa imong mga rugaring asin sumunod ka sa kuya. Pagurupuro, totoo na ang Diyos mismo ang nagpili sa satuya sa likod kang satuya mga kaluyahan asin kakundian kita tunay na pinagkakanigo, bako sa mata kang kinaban, kundi sa matakan nagpili sa tuya. an mahal na Diyos, sabi sa satataramon kita pinili na maging disipulo niya, bako ninhuli ta kita maninigo, kundi kita pinagkakanigo ninhuli sa nagtugot kita. Binuot niya to sa paagikan sa tuyang pag-iyo, sa saiyang langit nun na pangangapudan. Ang pagiging disipulo tunan na may kadipisilan, igwaning kasakitan, alagad ang pagiging disipulo siring man ini, panupano ning karahayan asin kaginawahan. Sa buto niya to ini, ang tunay na ho, kahulugan kang pagiging disipulo, iyo ang pagsabuhay kad misteryo paskwal ni Kristo. Ini ang mga karakter na dapat niya itong paghurupurupan. Ang sarong disipulo siring ko Kristo na nagpapakasakit, paasan ang gabat kang krus, kita si dipos, disipulo na sa tahaw kan mga limitasyon totoong minaaray, minaagrangay kita sa gabat kan sa tungpasan minsan minasabi kita da ko na kaya labi na ang sakong pagtios na inaagihan pingihiritin ako pinagtutuya tuya sa kong kapwa mas sa diri kong pamilya barkada o kairiba napapadungkal alagad padagos na minabangon, minalakaw daraan krus, ang kusog na makapadagos sa dalan ng pagtubod dahil kita takot na mag-agi sa mga pasakit ninhuli taaram ta aram niya to na sa tong pigsusunod ka niya to kita sa iyang kinukugos asarong disipulo si rin Kristo na itinao asin idinusay ang sa iyang buhay hanggang nasya siya magadan inigabos para sa kabayadang kang kasalaning kinaban totoo da taman kaipuhan literal na magadan Alagad bilang mga disipulo, kinakaipuhan niya to na magadan sa sadirin niya itong pangangaipo, intensyon asin kagustuhan. Kita nagagadan sa paagi kang pagsayuma sa agyat kang kasalan, asin ang kabayaran ka ini, buhay ning kaligtasan. Kung ako sarong ina ng pamilya, tatao magpadara sa sakuyang mga aki, nagtutokdo ni Kristiyanong gawi. Kung ako sarong ama na naghihinguhan na magpakarahay, asin magmugtak sa tuninong, asin pusog ang pamilya. Kung ako sarong aki na tataong nang magdangog sa hatol kang magurang. Kung ako sarong empleyado na tataong mag-ako asin magibo ning maninigo sa mga responsibilidad na para sa ko. Kung ako sarong maestro o maestra na inaidadaraan sa iyang tinukduan pasiring sa katotohan. Ika ako sinda kita gabustunay na disipulo ni Kristo. Makahirak kita kung kita nagagadan sa kada pag-iyo sa kasalan. Alagad paladang kita kung kita minasayu makaiyan. Ang huri ang disipulo si ki Kristo na nabuhay liwat sa mga gadan. Siya ang buhay, ginikanang, kagtaho, asin in nagsusustener kang Diyos no nabuhay. Ang agyat ni Kristo iyo na magikitang buhay na presensya ni Diyos, na sa paagi kang satong pag-iisip, buot, taramon, as in, gibo, lugod, mamatian ang tunay na kahulugan kang buhay. Minsan, minasabi kita, nabuhayan ako kan nahiling taka ini nagpapahiling na kita tagapagdara ng espiritu ng buhay. Lain man itong nagsasabi, mas maray pang daitakan na bisto. Mas maray pang daitakan na kaiba. Mas maray pang dait na ako nag-intra. Mas maray pang daitakan na ipinangaki. Bila mga disipulo, ang satuyang dara, buhay ng paglaum, buhay ng pagtubod, asin buhay ng pagkamuod sa giraray kita naging disipulo ni Kristo bako ning huli ta kita maninigo alagad kita pinagkanigo sa paagi kan sa tuyang pag-iyo ang tunay na disipulo ni Kristo iyo na ako minadusay asin in minasabuhay kan misteryo paskwal ni Kristo pagsakit pagkagadan asin pagkabuhay liwat pagirumdom ang misteryo paskwal sa rongdanay na adyat as in imbitasyon sa lambang saro sa satuya. Giraray haputo niya to ang sa mga Handa daw akong mag sa pagiging tunay na disipulo ni Kristo. Amen. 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 Sinumada na po ni ano, brother oh, oh. Big. ang gabos <laughs> ng pig urulayan No? Yeah. Magandang Maganda epekto sa kuya. Oh, ano, so, ang sa kuya, mga... Magayong baga na kita Malahibo. nag nag-share pero kita nakakanood din mm, -mm. mm -hmm. kang mga tataramon mm -hmm. and we learn from one another no so magayon magkurupuro sa mga tataramon yung, yung ano yan sis ang gusto kong magkaigo sa kuya pa Nangunyan, Nang, yan darakan pandemic nawarang kita kadtong mga yes. permission. Oo. dahil iyan ang magpapa iyan para sa magpapatalubo sa kakuya sa bilang disipulo. Spiritual nourishment. Spiritual nourishment sa mga, kung may pagtiritiripon kita, may mga yeah. talk, may mga yes. araw kaya. Sana ita o kagkaguran ng girari sa mga maabot. maipadagusta, ano, Maipadagusta And ma-inspire ang mm, kadaklan, kadaklan, Lalo na sa tupang ibang kairiba. kairiba. Na despite kang kasakitan, mm hmm. ngunya na panahon, mag mm -hmm. magkaigwa magirari kita ning araw ka ining pag-urulay-ulay. tanda mm -hmm. Ta nakakasustain baga sa to. Ano? Kung kaipuhan na ang kakano na physical, mas kaipuhan mm -hmm. ng kakanon mm -hmm. na ta ang kakano na spiritual. Mm -hmm. So ngunyan po, it's 11.59. Uh, we give the last word to Brother Mamert. Parting words bago po kita magtapos ka sa itong program. Uh, inot, dakula akong pasasalamat na ako naimbita sa programang ini na lugod uh, itong sa kuyang pag-craving na makapagserbi. Lalo lugod akong ma-inspire. -ma Dalong lalo na na ngunyan na nakaano ko, agiraray kamu, It's okay. Tapos it's si tangani na pag-abot panahon, ini sa maging ano sa sa isip na dapat pala ni gon mga arog kay ni tangani na at least itong ang sabi sa ongoing so, ma-inspire ma ang iba yes. so siguro ano sa kuya na may lakop mang girarayan arog salamat ar mga paid. salamat brother so bako po ni ang lasta na pag-iribanan Mm -mm. Pasi, padagos mangirari kita magiiribanan. Mm -mm -mm -mm. So, it's 12 noon po. So, salamat po para sa, sa, mga nagdahog sa tuya, especially kay Sis Emma, kay Kuya Bear, kay Mitch, and si Brother Vic na sa tong gabay. Salamat po sa mga naginanyog. And, ano po, idisa sa satong buhay pamilya, kami po giraray, kapanalig Petapia, Kapanalig Bernie Azores. Na nagsasabing, ang Diyos, ang Diyosno Diyosno na, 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 pamilya, hari higit kang maugma. A God centered family is a, a pillar, pillar of a happy, of a happy community. community. So until next Wednesday, Po. Okay, so we remain for the praying of the angels. This is Radio Caritas Maria, the mother's touch. Ninety-eight point three, Not